Guys, welcome to my another vlog. Guys, update ko kayo sa bago kong work. Nung last vlog ko, last video ko, bali, nag-close yung shop namin guys. Hindi na nakayanan. So, kino-close na ng amo ko. So, naghahanap ako ng ibang work. So, ang work ko ngayon guys, sa damitan ako bilang sales lady. So, ipapakita ko sa inyo ngayon guys yung bago kong work. Update ko rin pala kayo guys about sa cases dito sa COVID dito sa Kuwait ngayon. Kumunti na ngayon ang nahawaan guys, bali 30 plus na lang ganun. Kasi dati kasi guys umabot din kami ng 2,000. So, talagang grabing higpit dati. Pero ngayon, open na ang lahat. Inshallah, kumbaga, in Jesus name, ngayong next month, magbubukas na rin ang school dito. May school na. Bali, lahat ng establishment nila dito, bukas na. So, hopefully na maging okay na ang lahat. Kaya, sige ga. Guys, ipapakita ko na yung bago kong work ha, yung mga style ng damit dito, mga Arabic style niya. May ano din sila yung mga Moroccan style. So, let's go guys.